Hello, hello mga ka-hungry! Welcome back po sa aking munting kusina. Na-miss nyo ba ako? Yes, dahil kayo na-miss ko. Kaya para matanggal yung pinaka-excess juice niya. Pero huwag niyo po masyadong i-press para di naman mawala yung pinakalasa ng ating kamoteng kahoy. Bali 1, 2, and 3 cups muna. 1 kilo at kalahati kasi itong binili kong kamoteng kahoy. Minsan kasi may sira, kaya para masigurado sinabrahan ko ng konti. Mas maganda kung gagamitin yung gadgaran yung maliliit ang butas, para mas pino or smooth ang texture ng cassava cake nyo. Bali 4, 5, and 6 cups po itong nagawa ko sa 1 and a half kilo ng kamoteng kahoy. Itong sa akin, ginamitan ko po ng blender para lang maging pino kasi yung gadgaran ko dito, malalaki yung butas. Isali na natin sa ating lagayan at lagyan na natin ng ating evaporated milk. Isunod natin yung ating condensed milk. Kung wala po, okay lang, pwede namang asukal yung ilagay natin dito. Haluin lang natin mabuti. Actually guys, nag-add ako ng konting alas kaiba pa dito kasi dapat yung texture niya is ganito. Ayan, malapot siya. So ngayon, pwede na natin siyang ilagay sa ating ganera. Depende kung gaano kakapal ang gusto nyo. Huwag din kalimutan, pantayin ang ibabaw. So, bali 2 yanera yung nagamit ko dito. Isang malaki at isang maliit lang. Sa mga bago po at di pa nakasubscribe sa akin channel, pakiclick lang po ang subscribe button down below. Patapik na rin po ng bell para ma-notify po kayo pag meron tayong bagong upload. Ayan, pag okay na. At syempre, huwag pong kalimutan takpan ng aluminum foil para hindi po matuluan ng tubig habang ini-stir natin itong ating cassava cake. So ngayon, i-steam na natin to. Make sure na kumukulo na yung tubig bago lagay yung ating cassava. I-steam na natin ito for 40 to 55 minutes, medium heat, or 1 hour. Depende kung gaano kakapal yung inyong cassava cake. So sa akin, after 1 hour, i-check na natin ng toothpick or barbecue stick kung wala. So ayan, kung medyo tuyo na siya, wala na masyadong sumasama, palamigin lang po muna natin, saka natin i-unmold. Kasi mas mabilis i-unmold kapag medyo malamig na yung ating mixture. Tuktukin lang natin yung ibabaw para mas madali siyang matanggal. So, eto na yung ating cassava cake. Alright, so looks perfect. Pero sana masarap din. So, tikman natin later yan. Ito yung ating pangalawang cassava cake. So, syempre, slice muna natin. So, gumamit lang tayo ng kutsilyo para ma-slice natin ng maayos. Ayan, kapag na-slice na natin lahat, pwede na natin lagyan ng kahit anong toppings. Depende po sa inyo kung gusto nyo ng latik, gusto nyo ng cheese, or yung buko. Ayan. Pero kahit wala po, okay lang naman kasi masarap pa rin naman po yung ating cassava cake. Na natin kung talaga masarap nga. So, sa mga may hilig na kakanin dyan, try nyo to at simpleng ingredients lang at mabilis gawin. Wow! Ang smooth ng texture! Teka, tignan natin yung lasa. Ang smooth ng texture at tsaka saktong-sakto lang yung tamis niya, di nakakaumay. So that's it guys, thank you for watching. Kung nagustuhan nyo po ang video na to, please click like and subscribe button down below and click nyo rin po ang bell sa tabi para ma-notify po kayo pag may bago tayong upload. I'll see you guys on my next video. Bye!